guys! Welcome back to my channel. So ngayong video, gagawa tayo ng unboxing mystery box. So, bago lang dumating actually matagal ko na itong in-order noong December 9. Tapos, dumating lang sa akin ito, ngayon lang, noong December. Sabi dito, dear customer, thank you for order. If you like the product, could you please help us to leave 5-star review as the thank you kindly accept this free gift and free discount voucher as our gratitude for your order. Discount voucher code is, okay. Just copy paste the voucher code before checkout to apply the discount. Okay. If you rate us 5-star, we will give you another 100 pesos. Discount and our product just send us that. First item, Belo. Second item, ano ito? Okay. Ano? Luto-luto. Pangatlo. Okay, what is this? Glow in the dark. Sunod. Uy. Ano ba siya? Adapter? Connector. Tingnan natin. Ano to siya? Hindi ko alam. Isaksak mo din. Ilaw. Ano ba yun? Paano ito? Tingnan na siya, oh. Bali, saan ako magsasaksak mo? Hindi ko gets. Para saan ito? Plug into a USB port. Okay. USB. Wow! Cute! USB light. Hindi na makita. Cute! Amazing. Okay, USB light. I love this. Super ito. Next. Talagang magluluto na talaga ako. Panluto ulit. Next. Flashlight ear pick. Yan. Ano ito siya? Paano ito siya? Bubuksan ko. Uy, meron pa siyang oh. Dalawang extra. Oh. Ilaw din para sa ear. Tama. Dito. Love it. Cute. And then, next. For you. Ayun na yung mask niya. Wala na. Earphone. As far ngayon, ito lang yung ayaw ko. Ba't may ganito? Ganyan. So, ayun. Yun yung lahat ng mga nakuha ko sa mystery box. So, ano ba sa tingin nyo? Worth it ba yung 500 pesos ko? Or, para sa akin, lang naman. Wala naman din ako pinagsisihan kasi gusto ko rin bumili. So, nanonood din ako ng ibang unboxing mystery. Yung iba, disappointed. Ganun. So, para sa akin, okay lang. Hindi naman ako nagsisi. Siyempre, nag-take ako ng risk na once nabili ako ng mystery box, alam ko na meron ding mga hindi mo gustuhan like this. Pero, okay lang yun. So, yun. Thank you for watching. See you on my next video.